Nga maubusin mo yan, ma'am. Kailangan natin. Kailangan mo yan. Kailangan natin yan i-vlog para maganda. Kailangan natin, ma'am. Tululaw pala. Kailangan natin i-vlog yan, ma'am, para ma-record talaga. Vlogger ka na pala ngayon. Oo. Marami kang follower. 1K na. Hala, sana. 1K lang. Nung nasa barko ako, may pasahero kami na finding ducks. So lahat ng sulok ng barko, Meron. itinago niya yung mga ducks. So ikaw, kung pag nakita mo yung ducks, sa'yo na yung ducks. Tapos Talaga? meron siyang mga message. Dami kong ducks. Ay, nandun lang, nabilin. Kasi nga, ang liit. Sabi ko, ay, dagdag pa to sa maleta ko. Oo. Kaso wala akong ballpen dito. Nawala. Pili lang dyan, ma'am. Yeah. Ha? Parigalo lang ng bata. Bukas ako lang ibalo. Dalihan mo. Uy, saan naman ito? Magtinda ka dyan diyan, para maganda. Ano ako magtinda? Baka i-ano lang sa akin. Ano na yung Pili 40 lang. yan? Yung lalaki mo, di ayaw mo nun? Ha? Ito. Sama yan. Sama din. Yung lalaki mo. Madawat ka ng Gcash, be? Wala akong Gcash, ma'am. Dati Hindi na lang ako. wala ka. Wala din naman ako Gcash. Nagtanong lang ako. Ikaw pa, ma'am. Kaya niya. Barbie. Uy, mura. Wala. Oh, sana na. Kiniraya, Babol. Tapos, Magkano babol? 50? sige na. Kayag na ako para makabili ka lang. Okay. Tama na yun siya, tatlo? Lima lang. Tatlo ganun. Ano na sila ng mga panlalaki? Ano pa? Bubbles. Babo sa 5, kalas. Ay. Tapos Barbie na isa. Barbie isa. Yung dalawa kunin mo na yan. Ate, kamahal. Magkano lang yun? Magkano rin 200? 255 lang tayo. Bigay ko sa 225 na lang. Wala, makahilak si kuya. Mahal talaga yun. Mahal 110 yung okay yan. 225 na lang. Ay, wala. Maganda kasi yan. Titibay yan kasi yung isa. Yung isa plastic lang yan naman. Malito. Ayun. Usara. Kuya. Ayan, Mura. Barbie na maliit. Maliit. Ma'am? 85? Di ba ito 50, be? Mahal, lalaki yun. Ang ganda klase. Yung dito, mura-mura. 50. Lagi 50. 35 na lang to sa ano. Yung maliit, ano lang yan. Halo yung mahal. Yan na, may isang 45 na lang siya. Uy, 3,100. Hindi kaya. 38 na po. Agay. Apik-apik. Barbie. Bubbles. Hindi po marami inaanak. Na anak pa pampasko. Ang galing natin yung iba. Para nakapindot ko. Ano na pa? Ma, plastic ko na. Ito, apel. Mahal yun yun. Ito tayo. Mahal na, ano mo yun? Nahala yun yun. Okay. Roll nga plastic. Wala na lang. Marami dito galing. Yan. Ano? Mara be, kasi wala akong pera. Walang. 2 pesos.
paninda. Ay, sige yung paninda. Pero, magkano, Eribe? Ha? Magkano? Renta lang, bigay ko. Ay, Kahit sana. ay, oh. 55 sana bigay ko. Okay. Ganda mo. 45 lang. 45 yapon. 45. Parehas 45. yung dalawa. Tapos, Eri? 50. 50. Barbie, 55. Ito. Ito ang mahal. 50 naman. Barbie. Barbie? Hindi ko na pwede ko sa bata. Kasi Okay na. 25. No? Pero ito, 25 talaga. Ano? Di ba? Oo. 180? 255 Parang nga. 149 lang yun. 255 pa. 149 sa merkado. Ikaw, Jorge, nakagasolina ka. Yan yung Kailangan talagang makatubo din lang ito. Para 20 to 50, 50, 90,